kahapon, dinalahan ako ng Kumareng Cecile ng mga gulay. Ito ay galing sa kanyang vegetable garden. So, meron akong talong, meron akong sitaw, patola, ampalaya, at talbos ng kamote. So, ang gagamitin ko lang, iniisip ko kung anong gagawin ko. Naisip ko magpakbet na lang, pero wala akong kalabasa. Tsaka wala akong okra kasi nagamit ko na yung kalabasa. Kulang ako ng ingredients, pero okay lang. Ayoko masayang to eh. Syempre yung patola, ibang luto to. Yung talbos ng kamote, ibang luto din. Anyway, luto tayo ng pinakbet na walang karne kasi hindi ako naglalagay ng karne sa gulay ko. So, let's start. Oo nga pala, hindi ako talaga marunong magluto ng pinakbet. Kaya yung marunong dyan, pasensya na kayo dahil alam ko may mali-mali ang pagkat ko ng mga vegetables dito. Pero, itong pinakbet na to ay pinakbet style ni Norilyn. Hala, muusok ko. Hala. Anyway. Bigyan natin ang bawang. Iisa pa siya. Okay na. Bagoong yung ilalagay ko. Instead na salt at saka or kaya patis or seasoning. Tingnan natin kung anong nangyari. Ito na. Ganun lang. Ito na siya. Yes. It's good. And that, my friend, is how you do it. Yan o. Oh, yun. May pakbet na kalayang pinakbet. Kulang ang rekado. Pero pwede na yan. Okay lang yan. Masarap pa rin yan. At ako ang nagluto. It's good. Yan. Thanks for watching.